Good morning. Welcome back again to my channel, Iguro OFW in Spanish. Sa araw na ito, ating pag-usapan, ating panoorin ang sariling wika na dapat nating ipagmalaki at ating tangkalikin at ipagmalaki sa buong mundo. So bago ang lahat, sana mag-subscribe and like kayo dyan sa baba. So tara na at ating panoorin. Ang araw ng buwan ng Halika't tayo'y bumalik sa kwentong mga luma. Patnubayan ng pansin bawat kabanata, hindi lang basta puro sa mantaha. Libong taon nang si Ferdinand Magellan lumayag upang ang Kristyanismo at ang wikang Portugal ay hayag. Ngunit hindi na naeg pagkat sila Lapu-Lapu at ang wikang Bisaya ay pumalag. Touch me not, huwag mo akong salingin. No limit ang hire, pangalang Pilipinas sa linsunod sa ngalang Haring Felipe. Ang aking bayan, pinugaran ng Kastila, kung kaya't si Juan de la Cruz, nagbalat kayo bilang si Crisostomo Ibarra. Epekto ng mga sulat ni Rizal, nawalan ng bisa, kasarinlan sa ating mga timawa pinagkait, bawat pintig, tibok ng puso at kabig ng dibdib, animoy nagpapahiwatig ng pagiging eskabado, tehado at diskumpiyado. Ngunit dahil sa lipon ay nabuo ang wikang Chabacano. Kayo manghi ang aking kulay, pakinggan mo kung bakit maraming nangyari sa akin, malalagim at pangit. Simula nung ako'y batapat, may anag ang budhi, nabibingi sa pangduduro ng mga wikang mas malalaki. Habang ako'y umiisip na sasalubong na may anag ang puso sa wikang nalulunod, hindi ko mapunasan ang uhog na sa labi na moo. Hindi ko malimot ang sunod na tagpo na ang kultura ko'y hindi na mainam at ang wikang tradisyonal ay unti-unti nang lumilisan. Sa kalamigan ng gabi, sa kainitan ng halik, at sa wikang pambansang yumayakap na mahigpit, ang siyang umumag sa akin at naging pangontra sa bangungot. Makalipas ang ilang panaginip, ay nagising ako. Wala na ang wika na sana'y dinig ko, nang iwanan ng tinig. Ang sabi ganito, hindi ko na kaya ang inyong luho. Mag-iingat kayo. Nasaan? Nasaan na nga ba ang wika at pag-ibig? Bakit parang wala na? Hindi mahanap sa paligid at pakit ang natamasa, ang nawawalan ng pag-ibig. Sana'y magawa ko pang mahanap habang may pag-asa. Ilang taon nung dumaan, tinitiis kong walang ilaw. Ang bansa kung saan, dumidilim at dimalinaw ang sagot sa simple kong tanong, sa kung bakit ba ganun, sa impluensya'y kailangan malulong. Ang kabataan sa ngayon, sa wikang dayuhan nalulong, wikang Ingles at wikang Koreano ang ginagawang luho. Dahilan kung bakit kultura natin ay unti-unti nang gumuguho. May kanta pa ngang, Koreanong ang mensahe di mawari. Diktador sa atin na animoy parang hari. Dahil dito, ako'y sumulat ng sumulat pasulong. Pagkat ramdam kong ang wika ko at ang wika niyo'y gulong. Ang aking susunutan na patulang handog ko kayo'y mapatnubayan. Pagkat sa wikang katutubo, tayo ang makikinabang. Maba, Kanganaey, Ilocano, Waray, Bisaya o Chabacano. Kapampangan, Ilonggo, Patanggenyo, meron pa ngang Sinalig at Tuwali. Patunay lamang na sa Pinas, iba't iba man ang ugali, tradisyon at pagbati. Lupit ng pagkabuklod-buklod natin ay hindi na mahahati. Noong una, ang akala ko'y nawawala na ang wika at pag-ibig. Pagkat parang wala na, hindi mahanap sa paligid at pakitang natamasa. Ngunit sa bawat dilim ay may liwanag na masisilip. Ang wikang malamig ay may siklat na muling iinit. Muling magsasanib ang wika at ang pag-ibig. Ang bawat sigaw ng mga patay at ng mga bayaning buhay, iti
isa lang ang mithuin sa bayang Dalisay. Mapag-isa ang ating bayan sa pamamagitan ng Dalisay na buhay. Hindi baril, hindi bomba, kundi wikang may gabay. Ako'y maharalika at ako'y may wikang katutubo patungo sa iisang bansang Pilipino.